Sino, walang Ano? authentication. Ayaw? Yo, what's up mga Kalaber Cards? So, another vlog, another episode. So, sa episode pala na tumatropa, larga muna kami ni Mrs. At babiyahe muna kami papunta sa bayan. Pupunta tayo ng bayan ng Anda. Dahil, syempre, kailangan nating hakot ng paninda para dito sa tindahan. So, kaninang umaga pala mga tropa, pumunta na kami sa bukid kanina para magdilig. So, inagahan na namin kanina mga tropa para ganun na may lakad, maaga rin kaming makaalis. Kasi pag tanghali na kasi makaalis mga tropa, kunti na lang kasi yung matitirang paninda dun. So, napagpipilian na lahat. Kaya kailangan naming medyo agahan. So time check pala tayo mga tropa is 9 o'clock ng umaga. Yan, so kumusta kayong lahat mga tropa? At ito pala yung gagamitin natin, si Raptor na pala, ng ating pangmalakasan, ng pangmalakasang hakot. Alright mga tropa, no? So mamaya mag-update tayo kasi sakto magpapagas din tayo. So alamin din natin kung magkano yung presyo ng gasolina dito sa amin. Kasi matagal-tagal na rin akong hindi naggas. Kasi nung nakaraan kasi pinultang ko 'tong mga tropa Ang presyo kasi noon 65 pesos yung per liter. Pero hindi ko na alam kung magkano ngayon, parang 2 weeks na yata. 2 weeks na yung nakakaraan simula nung nagpagas tayo. Right, so yun lang yung intro muna natin mga tropa, no? At on the way kami sa bayan ng Anda para mamili ng mga kakailanganin para dito sa tindahan. Right, so kita-kits tayo mamaya mga tropa. Sarado. Boss, wala? So, sarado yung katulinahan. Try natin yung pa bandang Gulawan. Meron. 91. Mayroon dito. 91. Ay, mamuday Premium, regular, 91. 91 per liter. 00 na. Ilan? Boss, regular. Tanda. Mura pa lang diesel, 00 no. Anong magkano? Ha? Magkano? Ako na, 500. Diesel. Murang diesel, O full tank mo na. Muni bayad sa Ay, dami. 500 na lang. 500 na lang. Pwede ba? 500 po. Oo. 500 na lang, boss. Oo. Murang diesel. 91 na yung per liter Hindi ba, hindi kaya baliktad yan? Hindi kaya 19 yan? Hindi yung, Hindi, boss. yung diesel na pinakamura, 00. Libre diesel. Libre. O libre. Libre ang diesel. Yung diesel 00 libre yan. O libre. So, buta lang bukas dito kila boss Pang emergency. Bawal ng galon-galon ta. Bawal na. Limit. Paano yun ko na yung Alam mo kung paano May mga isda lang boss yung pwede na maggalon ta sila at maghanap ko sila. Pero mga kuan wala. Pero kilala mo naman yung mga isda, no? Malatang mo. paano ako kat nagtatanim ako ng gulay sa mga magpapatubig? Pwede rin. O, yan. Parang full tank pa yung 500. Full tank. Full tank siya. Ayaw mo, marami nang nakuli na pangakot ng tubig. Kaya nga. Ipirin mo yan ha. Gasolina mo. Pipili mo na sa ngayon. Oo. Maglagay ka lang ng sang takal, sang biyahe. Hindi yata kaya isagad boss.
Huwag mo masyadong puno, aapaw. Ito kaya. Sakto. Ah. Sakto. Tank Ba? na. Yan. Kultang pa lang, 500. Full tank. Ay, may laman pa kasi dati, di ba? Malaman pa dati, oh. Mas maganda pa din sa inyo. Dahil So, 500 natin mga tropa is full tank. May laman na. May laman pa dati, no? Pero dati-dati, yung pag gagasolina kami, yung walang laman, 500 full tank na to eh. Yung dati. May laman to, 500 for. Ngayon, wala na. Right, salamat po sa. Okay, boss. Yun yung mga tropa, yung update sa gasolina dito, 91 yung isang litro. Okay. Ito mga tropa, tignan nyo, pila yung sa gasolinahan, no? Dami yung gasa. Dami yung pila ngayon dyan. Para nagkakaubusan labi yung gasolina dito sa bayan ng Anta. Kanina nasa lulong namin yung tanker. Nakakarga siya dun sa karot. Karot siguro yun. Karot yan, kaya pala sarado kanina. Lang laman. Walang laman. Maraming supply ng gasolina mga tropa. Kaso ang problema, siyempre yun yung magmamahal talaga yan. Hindi talaga mapipigilan yung pagmamahal ng gasolina. Kaya swerte na lang talaga nung mga maraming stock na gasolina, no? Pero yung katulad natin na talagang ginagamit araw-araw yung mga motor, talagang kailangan natin bumili. Kasi pag hindi naman tayo bibili, wala naman tayong panghakot ng kagaya ng sa tubig, pangdilig o panghakot ng paninda, diba? Biruin nyo yun, 91 yung isang litro. Samantalang yung isang daan, gasolina ko na yun, hanggang Bulinaw, balikan na yun. Pero ngayon, wala. Parang 200 na yung isang, yung balikan natin, magmula dito hanggang Bulinaw. Laki ng tinaas talaga. Diretso muna ba sa ano, sa Rilira muna. Wala, pila bi oh. Wala, pila. Pila. Ayan oh, yung oy, so. Yung mga tropa. So, nandito na tayo sa bayan. Ayan oh, At may madadaanan pala natin yung bagong bukas dito. Oh, grocery bar. Ayan ang grand opening. Full save. Mamulad sen bang. Mamulad sen. Bayakor bang. Pangalan ba Bayakor? Alright mga tropa na to. Wala pala kami. Ibang bibilin namin wala dito kaya didiretso kami sa Bulinaw. Lakad na naman sa mga tropa. Ano, tara sa Bulinaw? No choice. No choice. Right, so yun mga tropa, diretso muna tayo ng Bulinaw. Tapos dadaan na rin tayo siguro kila daddy para kumuha din ng bunga ng malunggay para may pang-ulam. Tsaka para hindi na rin masayang yung biyahe natin. Right, so tara muna sa Bulinaw mga tropa. Kailangan natin ng pera eh. Oo, kaya nga. Tara na. Tara na. Tara natin sa murat na. Time check pala tayo mga tropa. Alas 10. Ayan, alas 10 na. So, sakto. Nandito na rin tayo sa may Bulinaw. So, malapit na rin tayong pumasok sa bayan ng Bulinaw mga tropa. So, titignan natin pala yung mga presyo ng gasolinahan dito. Para makita natin kung parehas lang nga ba yung presyo ng gasolina ng Anda saka dito sa Bulinaw. So, may madadaanan pala tayo dito. Yan ang Petron. Tignan natin kung magkano yung per liter. Marami pa rin nagpapagas di oh. Oh, mas mura dito. Ayun oh.
Ah, 189. 89 mga tropa yung presyo ng gas. Mas mura na. Mas mura ng 2 piso. Oo. Sabihin mas mura dito. Dito na lang sana tayo nagpagas na. Meron nga doon, no? 85. Oh, ito 5 yung nadaanan natin kanina. Oo. Oo. Yun yung pinakamura so far na nakita ko. Yung 85. Tapos meron din dito madadaanan natin Centrum. So titignan natin kung magkano presyo ng gasolina sa Centrum. Parehas lang siguro yan sa Anda, be? Ha? Parehas lang yan sa Bulia sa Anda. Sa Anda? Magkano yung sa Anda? 89 yata. 89? Mas mura ng 3 piso. Parehas sa Petron. Malaking company kasi. Ay, sa bagay. Oo. Oh, 200 lang yung itlog dito, be. 200 yung itlog. Mura ng 20. I-Gcash mo na, nabayaran mo na. Wala Anong tayong makakawa doon? Hindi, wala tayong cash kasi. Bali may asikasuhin lang kasi kami dito sa may bayan ng Anda mga tropa. Bayan ng Anda, bayan ng Bulina. Tapos, uy! Grand opening, motor trade oh. Oh. Ayun yung kapagkaan ng Centrum. 89 tapos 90 naman yung premium. Parehas lang sa presyo sa bayan ng Anda. May motor trade na. Ano nga? Oo nga. Yung mga tropa, para-paras lang yung presyo ng gasolina. Hindi rin masyadong nagkakalayo. Parang 2 piso, ganun lang yung diferensya. 2 piso, 3 piso. Pero so far, pinakamurang nakita namin kanina is yung 85 yung per liter. Right mga tropa, so may asikasuhin lang kami saglit dito sa bayan ng Bulinaw. Tapos didiretso na tayo dun sa bahay nila daddy. So mangunguha lang tayo ng bunga ng malunggay. Tapos uwi na rin tayo agad papunta sa Anda. Dito na pala tayo mga tropa sa may barangay Liwaliwa. At papasok na rin tayo dito sa kanila daddy. Oras pala natin ayan o 10:35. So, medyo natakalan kami din sa may bayan ng Bulinaw. So, ito pala barangay Liwaliwa dito sa may Bulinaw. Dito nakatira sila mami sa si daddy. Okay. So nandito na tayo mga tropa. At unang sasalubong sa atin mga bunga ng malunggay. Lalaki ang haba. Uy, pasok dyan kami ang. Ang aso. Ito yung muntik kumagat sa akin eh. Kaya dito tayo dumaan sa gilid. Hintay mo naman ang kami dito. Ay, nagpapalinis sila daddy dito. Aray ko! Parang wala yata sila. Ayun, nandito yung sasakyan nila eh. Ay, yun pala si daddy ah. Da kami. Dito ko dyan ang harvester. Harvester ti marunggay. Maggagawa ko ng tali yung paghakot namin ng kawayan. Ay, pwede mami de? Da dyan nagbalay. Ano ka na? Nagatapan ko ba? Nakita ko na agad. Ha? Ayan yung pakay ni Mrs. Matropa. Malunggay. Kunti lang. Kunti lang. Ayun o. Magaganda yung bunga dun o.
Medyo malalaki ayun, oh. Manghingi ka na ah. Hingi, sabihin mo na. Makakahiya na magpitas pag hindi ka maghingi. Ay, so yun mga tropa. Ay. Kukuha lang tayo ng bunga ng malunggay tapos uwi na rin. Itong ganda nito, oh. Oh, ang daming bunga pa rin, oh. Kailan nung nanguha ko nito nung nakaraang linggo? Ay, hindi. Mga parang 2 weeks na yata yung nakakaraan. Ito, ang dami, oh. Ito oh. Ito na to. Kaya mo yan. Ito mo, sige. Ayan oh. Oh. Ayan, oh. Yan talaga yung pakay. Masarap to eh. Masarap. Yan, oh. Wow. Yan, oh, isa. Pwede na yan. Saan? Ito? Maliit Oo. pa yan. Malit pa yan. Eh, nung sa baba. Sa baba. Ay, ayun oh. Saan? Ito na lang di. Abot. Di, abutin mo ngayon oh. Ngalin. Di, mamaya na tayo magpun na lang tayo. Yung sa bandang taas. Yan sa baba. Ay, pwede na ito, may? Pwede na yan. Ang daming bunga. Yung medyo malalaki para ano, hindi masaya. Bilis mo lang mo, ah. Siyempre oh. Parang marami na namang kun na kamote to, ah. May kamuti pa rin. Ano? Wala na? Kamote. Ah. Ano sabi ni mami? Tingnan ko. Laki ng sukat ko, ah. Saan? Oh. Sumabit ka? Hmm. Ay. Doon sa halaman kanina. Yung magagandang bunga, oh, dito, oh. Kahit mga tropa, so ayun. Nakakuha na rin kami ng bunga ng malunggay. So alam na. Oh. Alam na Ay, naman. ano sa daddy dito? Lutuan. Oo. Ay, ginawa ng dati yan? Paghugasan yan? Ay, pagbugasan. So, yun mga tropa. So, mamaya update tayo ulit pag nasa biyahe na naman tayo. So, uwi muna tayo ng bayan ng Anda para makapaghakot na ulit tayo ng paninda. Ano? Let's go na. Gora na. Gora. Salamat sa masarap na malunggay. Alright mga tropa, no? So, nandito na kami sa bayan ng Anda. At natapos na rin kami mamalingke. Kasama na rin namin si tatay. So lahat ng mga bibili namin mga tropa. So, full pack na naman yung ating Raptor na pula. Right, so yun, nakita nyo na rin yung presyo ng gas dito sa bayan ng Anda saka sa Bulinaw. So, grabe, taas talaga. Taas talaga yung presyo. So see you sa next na vlog natin mga tropa. So kita-kits tayo bukas mga tropa.